Heto, pauwi na tayo from Kulay Hospital. So, bili muna tayo ng toilet tissue. Wait lang tayo. Lamig. Toilet tissue lang bibili natin. We're getting drugs store. Pero kailangan may cart pa rin lang. Malamig. So, ang ganda ng department. Hindi pala drugstore. Drugstore nila, diba? Ganda-ganda. Ano ang cost the pain? You need to buy toilet tissue. Ayan, ano, for babies, mga pampers. What? So, saan ang toilet tissue ni Mami? Yan. Ito ang aming toilet tissue. And mas mura siya dito kasi ang department store or bilihan is nasa 500 yen siya. This one. And ato nanda take Ariel. Ang daming ano, diba? So, we need Ariel. Ariel. Yan siya. At syempre, kailangan natin ng pabango. Excuse me. This is my favorite. Ang bango to eh. Mahal lang siya. Mahal kung mahal. Grabe kung mahal. Pero, sana yung mga anak ko nang may pabango yung damit nila. So, let's go home na pala. Okay. Uwi na tayo, guys. Onegaishimasu. Arigato. Onegaishimasu. Diba? Yan ang bibilin mo, Diyos ko, Lord. Pagkamahal, dodong. See you later, guys. Tadaima. Tadaima, Daddy. Hi, guys. So, pagod na naman ang lola. Pero okay lang. Kauwi lang natin. And, we brought again. Bumili tayo ng pangkulay. Kasi kulang yung kulay niya. Kasi sobrang kapal ng hibla ng buhok ko. So, magta-try ulit tayo nitong metallic. Metallic ash. Kasi makapal yung hibla ng buhok ko. So, kailangan niya talaga dalawa. Diba? Nagano pa rin dito sa Japan, dye. Grabe dye. So, kailangan ko magbihis para makapagkulay tayo. And, I will let you know kung anong kulay. What? I will let you know. English. Ganun lang. Ganun. Bye, guys. Wait lang. Magkukulay tayo mamaya. Okay, guys. So, nag-change tayo ng damit. At saka naglagay na tayo ng tuwalyang maliit. O, yan. So, na-shake na rin natin yung ating pang color. Dalawa siya. Kasobrang kapal ng hibla ng buhok ko. Siguro mga 4 days ago. 5 days or 1 week. Nagkulay na ako. Kasi nga, What?
Hindi na maganda sa 40s. Para sa akin, ha? Sa akin lang naman. Ito kasi yung dating color ng hair ko. It's a gold. Diba? And marami siya split end. So, tinipitan ko na siya. And then, ito yung naging color niya nung ang kulay ako ng mga 1 week before. After, hindi pala before. Ago. Yan, ganun. So, hindi siya magkapareho na. So, it's a metallic ash. So, let's start. Yan na. Haba na ng hair ng lola, diba? So, kanya-kanya tayo kung paano tayo magkukulay ng buhok. Ako kasi, masanay ako ng yung lahat na siya. Kulay tayo, guys, sa kasi pag 43 ka na talaga, kailangan ibabagay mo na yung ano mo. Sa akin lang naman. Yun. Ayan na siya. O, ang pasyente. So, massage mo natin ng konti bago natin lagyan ng cup, shower cup, whatever. Yung basta pantakip sa ulo, pwede na yun. Pwede nga plastic ng basurahan. Basta malinis naman, day. Yan. So, meron na ba lahat? Make sure na nakakapit siya lahat. Nahahatching na talaga ako, day. Hala, dudong. Wait lang, guys, ha. Tara! Back. Yan, day. Yan. Mukha na siya metallic, diba? It's a metallic ash. So, where is my cup? Where is my shower cup? Cup shower. Ew. Wow. Doktora, ang pasyente. Char. Kate. So, here. Ayan na. Doktor ang dating, day. Day. Sakit siya sa tenga, day. So, hindi rin po advisable sa mga test bone or may mga sa pangamoy, whatever. Basta, pag walang mga bata. Yan, nagmurasakit na siya, day. Ay, nagmurasakit, nag-ash. Nag-color ash na yung pati yung face ko, day. So, hintay lang tayo ng 45 minutes and yun na yun. Papakita ko sa inyo kung anong itsura niya mamaya, okay? Wait lang, guys, ha? Ganda niya, diba? Tcharan!